So guys, ito na yung harvest natin. Ayan o. Ang dami rin, di ba? So ayan. So yun guys, dito tayo ngayon sa bukid. Dala ko yung grass cutter. Ayan. So ngayon, gagawin natin. Ito guys, alis natin ang damo, yung paglalagay natin ng kubo. So ito yung area yun guys. Ayan. Pagkaksa nyo. So ito yung guys yung area na alis natin. Dito tayo maglalagay ng kubo. Hanggang doon sa dulo. Lilinis natin guys. Ito itong fish pond. Ayan, lilinis natin yung skillet dyan. So yung gagawin natin guys. Hanggang doon magkatabas tayo ng damo. Hanggang doon. So yun guys. Unahin natin itong area to. So ayan. Set up natin yung camera. So yun guys, ang puro na nung talim nung kaya ang hirap, tapos mataas pa yung damo. So yun guys, hindi na kaya nung grass cutter yung malalaki na yun. So yun guys, mano-mano natin, itak gamit.
guys, ito rin nila. Guys, hanap lang kasi guys. Yung ano rin. Cutter wala lang sila. So kabukas naman tayo mag-grass cutter. Ito. Yung dulo, yung kabila. Kasi yun, mataas. So baka hindi kayanin ng ano, nung grass cutter. So mano-mano guys. Pero wala kasi kabila lang yun, yung kawit. Wala. So yun baka bukas na guys. So yun, yun nga guys. Dito natin ilalagay yung kubo. Yung area nito. Pag ganun, harap doon sa kabila. Okay guys. Baka bukas na lang ulit yung video natin para paglipat ng kubo. So yun guys, magandang umaga. So yun, hindi ko natapos kahapon yung grass cutter ko, diba? Kasi nga umulan, tapos hapon na din naman. So ngayon guys, may bagyo. Signal Lamberto kami dito sa Sorsogon. So ngayon, yung upo, tsaka yung titingnan namin kung masira. Kasi guys, nagsimula na kagabi yung bagyo. So pero sa amin ngayon, malakas na hangin. So kagabi panay ulan, so ngayon hangin naman. So yun guys, tingnan natin yung yung mga gulay. Tapos yung upo, haharbisin ni Papa. Yung mga natitira pa. So ayan. So yun guys, hindi pa naman masyadong nalasa dito sa yung bagyo. Kaya yung yung aplaya, okay pa naman. So sana hindi naman manalasa dito sa amin. So ayun guys, yung ampalaya. Yan, ampalaya update tayo guys. So ito na yung ampalaya, dami ng bunga. Yan guys, yung daming bunga. Yan bunga. So yan. So yan. Yan. Oh, diba? Kung nga tigparatos sa powder, may nag-ano na hindi kula, ano? So yun guys, last time na namin di pa siya malaki. Yan napurog tuloy. So ayan. May mga bunga na siya talaga, ayun sa dulo. So yung update natin guys sa ampalaya natin. So ayan. Yun. Oo. So ito guys, medyo malaki na siya. Ayan. Oo. So yung guys, natanggal na lang yung natanggal naman niya, nilin ni Papa yung mga balot kasi parang nadidelay sa paglaki yung yung mga ampalaya na bunga. Tulad noon. Same pa rin nung binalot namin. So yun, nadidelay. Kaya tinatanggalan ng balot. So yan. Ay, subal, hindi ko siya binalit. Naman. Ay. Ito Madali ng dumo. Yeah. Yun nga guys. Sana guys, wag lumakas yung hangin kasi pag lumakas yung hangin talagang uubusin to kasi nasa taas siya eh. Unlike ng mga kalabasa, nasa baba ng lupa. So may chance na makasurvive sila. So ayun, sana itong palaya, wag naman sanang lumakas yung hangin guys. So ayan. So ayan. Ito pa yung mga tanim natin. Ito guys yung mais, medyo malaki na, ayun. Ayan. Hanggang doon, medyo okay na guys yung mga mais natin. So ito guys yung okra, yan, namumunga na. Malapit ng bumuskad yung niya, yung bumuka, yung may bunga na doon sa gilid, ayun. Mga 1 week guys, meron na yan. Yun, daming okra natin, hanggang doon sa dulo. Ang ganda na, ayun. Yun, panay okra yan guys, doon sa dulo. Ayan. So ngayon guys, punta tayo doon sa upo kasi harbisin natin. Yung pwede ma-harvest, harbisin natin guys kasi may bagyo nga. Sayang naman. May nakita nga ako ng bulaklak sa kalabasa. Ayun pa, may kalabasa ng bulaklak. So ayun guys, sa unahan daw sabi ni Papa mayroon ng bulaklak ng kalabasa. So ayun, good news. Makakakuha tayo ng bunga. Meron na ito. Ayun guys, meron na siya dun yung bulaklak ng kalabasa. Bali so bulaklak nga pag bunga yan kasama ng bunga yan. Ayun guys, ayun. Ito guys, babae yung bunga, bulaklak, may kasama ng bunga. Ayun guys, nice one. So
So yan guys yung bunga niyan. Sana matuloy. Ayun guys, meron pa doon oh. Ayun oh, meron pa doon oh. Kalabasa. Ayun oh. Gamay, hindi pa oh. So ito guys oh. Yan, sana magtuloy-tuloy na guys. Ayan oh. Sana wag naman lumakas yung bagyo dito sa amin, guys. Sana guys, wag lumakas yung bagyo. Kasi sayang naman yung pagod kung mababagyo lang, di ba? So, ganda guys ng uno. Ha? So yan guys, wala pang ganap sila pa ng lalaki ng bulaklak ng kalabasa para i-pollinate yung i-pollinate yung mga babae. Kasi wala akong nakikita bubuyog. Pero sana yun. Sana guys mabubuyog yung kalabasa. Pero malaki naman yung chance natin guys na makapag-antay ng kalabasa. So yun guys, nag-harvest na ng upo. So yun guys, yun. Last time, papera ang harvest mo. Yun guys, nung sinundan nito guys, naka 30 piraso si Papang harvest ng upo. So ayan. Ini terus nilai pa man. Yun. Hindi na. Sunod, konti na. Kunti na. Uto pa oh. Ito nakabitin, maganda. So yun guys, may mga nakabitin. Makasangangin. Talo na to. So yun guys, ang ganda sana ng ang ganda nung sitaw guys. Ang ganda na oh. Bulaklak na. Daming bulaklak, ang daming bunga. So yun guys, sana huwag naman manalantay yung bagyo dito sa amin. So Yung number 2. number 2 kami guys dito sa Sorsogon. So yun, sana huwag naman lumakas kasi sobrang sayang yung mga ang daming bulaklak guys ng sitaw. Hindi pa naman naka-insured. So yun guys. Kasi ang insured pa dapat bago magtanom So yun guys, kasi sabi dun sa sa amin, agrarian to pa. Agrarian sa bayan namin sa Pilar guys. Pina-insured namin to, kaya lang hindi daw pwede insured yung tanim na kailangan daw. Bago magtanim, ipa-insured yung tanim mo. So kaya hindi siya mabot kasi nung naglibot yung mga agrarian guys, nakatanim na to so hindi siya pwedeng i-insured. So yun ang nangyari. So ayun. Kaya sana wag naman lumakas kasi nakakapanghinayang kasi yung pagod ni Papa. Tapos yun. Kasi ang ganda na halos. Yung kalabasa namumulaklak na, may mga bunga na. Yung upo, dahil ng bulaklak, ang dahil ng bunga. Sana wag naman matuloy guys yung So yun guys. Tingnan. So ito guys yung natin, yung harvest, yan. Meron pa na sa dulo. Dito tayo. Tsaka yung saging guys, last na bagyo, naubos yan, natumba lahat yan. So sana ngayon wag naman, kasi may mga bungay. So ayan. Ito meron dito, medyo maliliit pa. Ano tayo dito? Ano po? Lahat yan masisira yan ang sitaw. Pag nagbagyo ganda sana guys yung sitaw talaga. Bulaklak na. Ano po? Yan. So yun guys, huwag naman sanang
lumala yung hangin. Pwedeng umulan siguro pero sana wag naman yung hangin kasi masira yung mga tanim talaga. Kasi hahapas na hangin yan guys. So pag malakas ang hangin talaga wala yan, tumba yan lahat. Tumba yan. So yun yung kalabaw natin guys. So yun. Pahinga muna siya kasi bagyo so hindi siya nakakapag-araro ngayon. Pwede mo sundan. O dalawa o. Ha? Na. So yun guys. Dami o. Yan guys, maganda yan o. Puro harvest yan guys. So yan, ganda na. Yan ang kinaganda guys sa upo kasi halos magkakatabi lang yung bunga niyan. Yan o. Yun po. So, tatlo, magkatasabi oh. Yung guys, malalaki. Ito, mas malalaki ito, mas malalaki. Laki. Yun ang laki oh. Yung upo na yan guys, iba yan yung mahaba ano pa. Iba. May mahaba kasi guys yung halos nasa siguro mga 5 feet, mga 4 feet na size. So ito, iba to. Ibang barayete. Barayete. Bulol ako guys. Barayete. Ewan. Taningan. Ito guys oh. Yan. Kaya yun guys oh, malaki oh. Yan guys oh, ang ganda sana ng tubo nung sitaw ni Papa kasi no. Oh, ito. Ganda ng upo oh, di ba? Yan guys, ang daming bunga oh. Ayun may bunga. Bunga. Ayun, bunga doon dami oh. Ayun oh. Ayun oh, may ito nga meron na dito. Tsaka ito, ayun. Tutubo pa lang oh. So, ayan, ito bunga na to oh. Bunga na yan. Bulaklak. So hanggang doon, lahat na namumunga guys eh. Sayang talaga. Tsaka yung mais doon sa gitna, ayun oh, doon sa likod. Wala eh. Sayang yan talaga. Bunga guys oh, bunga. So ayun. Ito yung upo natin guys oh. Ayan. Meron pa doon na yun, tatlo. Isa, dalawa, apat na tumpok guys. Ayun. So ayun. So guys, may nakaligtaan pa kami doon isa. So ayan oh. So guys, ito na yung harvest natin. Ayan oh. Dami rin, di ba? So ayan. Ang dami guys, ang dami. So siguro may 30 or yung parang gano'n. Mas madami guys. Ayan. Sobra, mga gano'n. Yung malakas guys yung hangin guys. Ayan na, sayang yun. Ayan guys. Yung sitaw. Wala eh, sana wag naman talagang lumakas yung hangin guys. So ayan. So ayan. So ayan guys, tignan natin sa sako. Ito yung sakong dala ko kanina. Paado yun eh. Ayan o. Tignan natin guys sa sako. So ayan. So yun guys, bali 41 lahat guys na pieces. Kasi yung isa 10, tsaka ito 31. So 41 guys yung na-harvest ni Papa. So yun, madami-dami rin guys. Kasi yun guys, ang problema guys, ngayon parang last na to na marami-rami kasi yung bulaklak konti na lang. Ewan ko na kung nangyari. Sinanilaw na guys yung upo. So yun. Pero sana guys, wag naman sana tumuloy yung bagyo kasi talagang ang daming masisirang tanim.
So yun yung sitaw. Kasi bunga na guys eh. May mga bunga. Kasi ito kahaba yung mga bunga niya. So sana guys huwag naman lumakas. So yun yung panalangin natin guys na huwag sana lumakas. Kasi sayang talaga. So ayan. Ayan, puro hangin na guys. Pati yung mga nyug, makikita nyo. Guys, kagabi kasi, yung ulan yung bumanat sa amin dito sa Sorsogon. Maulan. Sana. Pero, wala pa naman hangin. So, sana wag naman magtuloy-tuloy yung hangin ngayon. So, yun guys. So, ayun. Dali natin sa bahay. Tapos, ibenta natin. So, ayun guys. Salamat. Ingat tayong lahat sa, yun, dahil may bagyo. So, ingat tayo guys. Yun. Salamat.